introvert. In a relationship at the moment. Ano, bakit niyo alam? You're a wild girl. Oh my gosh. My side na foreign. Ay, medyo... Sasagutin ko na lang to based on my understanding. Hi mga Season Orbs! Simulay na sa ni! Kamusta po kayong lahat? So for today's vlog, guys, I'm going to do a part 2 of reading people's assumptions about me. So yung mga Season Orbs natin dyan, kung hindi nyo pa nakita yung first part, ilalagay ko yung link below. Or you can check out my old videos, nandun lang po, reading people's assumptions about me. But before that, nako, ito, gusto ko lang po talagang mag-thank you po sa inyong lahat na nag-subscribe sa atin. Nasa 40,000 subscribers na tayo, mga Season Orbs! I'm so happy. I know na medyo mahina yung growth kasi hindi talaga ako active the past year since I started my YouTube channel. Active lang talaga ako sa Facebook, yung online show ko dati na Hi Malaya. But now, we're here! Thank you so much kasi 40,000 subscribers na tayo. Thank you so much, Season Orb. Sana po hindi kayo magsawa. At sa mga bago pa sa channel ko, please subscribe! Sobrang overwhelming po ng support na binibigay niyo sa akin. Thank you so much po. Talagang na-inspire ako gumawa ng more content. Anyway, para masimulan na po natin, ito na po ang Reading People's Assumptions About Me Part 2! And but before we start, usog muna ako dito ng konti kasi dito ko ipa-flash yung mga assumptions nyo. Let's start! First one, sabi ni Inday Maritel, rich kid. Ako, Season Orbs, kung alam nyo lang, hindi po ako or kami mayaman. Talagang dumaan po kami sa hirap. Yung tipong may imagine mo na hirap na mahirap. Yung tipong nangungutang lagi sa tindahan. Yung laging dilata lang yung aming kinakain araw-araw. Na minsan sinabihan na kami dati. Pero in Bisaya siya. Ano ba yan? Utang kayo ng utang. Amoy dilata na kayo sa bahay niyo. Amoy lata na kayo sa bahay niyo. Parang ganun. So high school ako noon na. Talagang tinatako yun sa isip ko. Tapos sinabi ko sa sarili ko, watch out. Hindi, parang sinabi ko lang na ano, di ba, libalang araw, aahon din yung pamilya namin, makakakain din kami ng masasarap ng mga pagkain. So, naiyak ako. Anyway, pero totoo yun guys, walang halong etos. So, next is from Tishra. Walay arte, grabe ka mapinanggaon o kamang gihatagon. Amping ka always, moms love you. Naku guys, totoo to. Hindi ako maarte kasi nga sabi ko kanina nanggaling ako sa hirap. Sobrang hirap namin dati. So kahit na anong sitwasyon siguro o kung dumating man yung panahon na babalik kami doon or ako, kaya ko. Kumbaga, marunong akong mag-adjust sa kahit na anong sitwasyon. For example, bigyan ako ng ganitong ulam lang na kumakain ako ng kahit na anong ulam guys, wala akong arte. At kunwari sa sahig, ako pahigain, then go. Yun, manggihatagon, ibig sabihin noon mapagbigay. Sobrang mapagbigay ko guys, kung meron lang talaga ako. Or kahit na alam mo yung medyo konti na lang pero mas kailangan ng iba, ibibigay ko yun. Kung dumating man yung sitwasyon na alam mo yung konting-konti na lang yung meron ako pero kailangan ng ibang tao, hindi ako magdadalawang isip na ibigay yun. Pero of course, pinagpipray ko pa din na, Lord, sana naman kung ako naman yung nangailangan, may taong tutulong din sa akin. And He never failed me. May blessing siyang binibigay. So, kung ikaw, alam mong meron kang kayang ibigay sa taong nangangailangan, ibigay mo. And isa sa mga rason siguro na mapagbigay akong tao, kasi alam ko yung feeling na walang-wala ka. I've been there. So, kung may maibibigay ako, ibibigay ko yun. I-share ko yun. Ganon. Next. You're a wild girl. Oh my gosh. Anong ibig sabihin na wild girl? Okay, so, sasagutin ko na lang to based on my understanding. Kung wild girl man ako, no offense pero hindi po ako wild girl. Talagang ako yung taong homebody lang. Kung may rest day man ako, mas pipiliin kong nasa bahay lang talaga ako, matulog, manood ng Netflix, mag-edit ng video, magpahinga, magluto, mga ganun lang. Pero, minsan lang talaga akong gumala. Kung gagala man ako, yung friends ko lang. Tapos kung gagala ako, gusto ko lang pumunta sa bahay ng friend ko. Tapos doon lang kami mag-chill. May lugar kasi dito sa Cebu Busay.
Dun lang, gusto ko na yung mga tahimik, mga ganun. Ayokong pumupunta sa club, hindi din ako umiinom, hindi ko hilig yun. Pero, na-try ko ng uminom. Pero hindi ko talaga siya fake. So yun, may side na foreign. So parang foreigner, may halong foreigner. Wala po, pure Pinoy po ako. Yung mama at papa ko Pinoy. Pero sa side ng mama ko, yung great-grandmother ko, may halong Kachila. So pagdating sa akin, medyo, sa aming magkakapatid, medyo wala na yun. Parang basta may lahi silang ganun. Next, athlete kasized. Nako. Hindi po ako athletic na tao. I tried. Talagang trinay ko dating mag-join ng mga sports. I remember nung college ako, I think first year or second year college, nag-try out ako ng soccer. Kasi nga, 'di ba, parang ang cool ng babaeng marunong mag-soccer, ang hot. So trinay ko, guys. So nung nag-try out ako, sobrang hiyang-hiya ako sa nangyari. Nung pinitch na sa akin yung bola, tumama siya sa ilong ko. Sa harap ng sobrang daming tao. At ginanon yung bola sa akin, tapos tumama sa mukha ko, sa ilong ko, tapos sobrang daming tao. Hiyang-hiya ako. So parang na-trauma ako. Ayaw na ayaw ko sa bola. Ayaw ko ng volleyball, basketball, natatakot akong tamaan. So yun, since gusto kong player nung intrams namin sa college, nag-try out ako ng isang sports. Badminton. So yun yung nilalaro ko nung college ako. So yun. Pero hindi ako athletic na tao. Sealed. Eto next, sabi ni Chelsea. Introvert. Hindi ako introvert. Hindi din ako extrovert. Isa akong ambivert. So ambivert is extro ka minsan, intro ka din minsan. So parang halo siya. So sobrang kulit ko in front of the camera. Minsan din naman, behind the camera, makulit ako. Pero, may times talaga, guys, na gusto ko lang mapag-isa. Even sa mga gatherings, parang saglit lang ako makikijam or, alam mo yung makikipagkulitan. After that, biglaan nila akong papasok sa kwarto ko kasi gusto ko mapag-isa. Ewan ko, ganun akong tao. Kahit tanongin yung mga kapatid ko, silang lahat nasa sala nanonood ng, kunwari, BTS, concert ng BTS. Minsan lang nakaganon lang ako. Okay, I joined them or something. Saglit lang ako nanonood. Tapos, balik na ako sa kwarto ko. And, yun, ambivert akong tao. May times na sobrang hyper, sobrang kulit. Pero may times din talaga na sobrang tahimik na gusto kong mapag-isa. So, isa po akong ambivert. In a relationship at the moment. Anong bakit niyo alam? Charot! Hindi, guys. I'm not in a relationship right now. I'm single and ready to mingle. Oh, question mark. Pero yun, to answer this, hindi. I'm not in a relationship right now. Sabi niya, why problema sa kinabuhi? Walang problema sa buhay daw. I think walang taong walang problema sa buhay. Seized. Ako din po, meron din akong problema. Marami din akong problema. Pero, hindi ko masyadong pinofocus yung sarili ko sa mga problema ko. Instead, pinofocus ko kung paano makawala dun sa problema yun. Gets nyo? Parang it's how I deal with it. Siguro kaya hindi masyadong nakikita na marami akong problema. Ganun. Nasa pagdadala lang yan, sealed. Pero, ang dami kong problema. Tahimik na may pagka-cool po, yung tipong go with the flow lang po. Love you, Ate Mai. Eto, totoo to. Medyo tahimik ako na makulit, na go with the flow lang kung ano yung gusto ng mga tao, ng friends ko, ng sisters ko. At, yun, hindi ako KJ, pero siguro, pag nagiging introvert ako minsan, doon ako nagiging KJ. Kasi pag may times talaga na gusto ko lang tahimik ako. Pero cool lang ako. Wala akong, kumbaga hindi ako mahirap pakisamahan. Nakakapag-adjust naman ako kahit na anong sitwasyon. So, hulo nakakatawa naman to. 5'8", independent and strong-willed. Totoo tong independent and strong-willed. Pero yung 5'8" na ko, or how I wish 5'8" ako, pero hindi po. 5'1" and a half lang yata ako, or 5'2", ganun lang po yung height ko. Alam nyo, lalo na po nung dati, nung medyo, yung payat talaga ako. Sobrang tangkad ko tignan, lalong-lalo na sa pictures, sa stage, pag malayo. Pero yung height ko po ay nasa 5'2" lamang po. Yes. Pero totoo tong independent and strong-willed.
Clingy sa loved ones. Sobra, guys. Sobrang clingy kong tao. Yung tipong selosa din ako. Ewan ko kung bakit. Selosa talaga ako. Ang bilis kong magselos. Kahit sa friends, wala akong pinipili. Guys, ewan ko, igihan-jupig ko mga sis. Ambot lang yun. Ano yung nanay ko. Lalo na pag jowa. Pero, hindi naman yung tipong selosa na nag-e-eskandalo or nag-create ng, alam mo yung gulo. Hindi naman ganun. Tahimik lang ako pag nagsiselos ako. Or minsan, umiyak lang ako bigla. Ganun. Maldita, high standards, super mean girl type. Pero sis, you're the most humble. I love you. Etong maldita, siguro depende sa sitwasyon. Hindi naman ako yung tipong sobrang bait. Mabait ako pero hindi sobrang bait. Kasi ako yung tipong tao na hindi ko inaalaw na di ko ganahan nga daog-daogon ko. Pero hindi naman umaabot sa point na alam mo yung parang inaaway mo yung isang tao for no reason. Hindi naman ganun. Pero naranasan ko talagang i-bully ako nung high school ako. So, syempre, new ako sa school na yon. Yung mga classmates ko mayayaman. Kasi dati guys, all-girls school ako. So, galing akong public school before ako nag-aral sa private school nung high school ako. So, binubully ako kasi daw wala kami sasakyan. Galing daw akong public school, mga ganun. So, syempre, very intimidating yung mga classmates ko. Hindi ko magawang musukol. Si Tagalog na sa sukol eh. Lumaban. Kasi nga, syempre, mga anak mayayaman. Ito baka kung anong gawin sa akin. Pero, at some point, napuno ako, dinefend ko na yung sarili ko. Basta, umabot sa point na dinefend ko na yung sarili ko. At pinakita ko sa kanila kung ano yung hindi nila dapat i-underestimate yung kagaya kong galing lang sa public school. Kasi alam mo yun, hindi ko lang inalaw yung self ko na mabully. So, simula nung high school na yun, simula second year high school, hindi na ako nagpabully guys. Talagang lumalaban na ako sa kanila. Kasi ayoko yung feeling na parang, alam mo yun, totoo pala yung nasa mga nasa movies na parang binubuli ka ng mga tao pag new ka sa school. Talagang naranasan ko yun dati guys. Pero it served as a lesson talaga. Sobrang dami kong natutunan doon. Alam ko yung feeling na binubuli. Basta yung nilagay ko lang sa isip ko, ayokong maranasan to ng mga taong nasa paligid ko. Ganun lang. I don't want my sisters to feel like this kasi nauna ako sa school na yon. At kaming lahat guys, public school kami ng elementary. At kaming lahat, doon galing na high school. So, ayokong i-bully sila. So, parang inisip ko dati na parang overprotective kasi ako sa sisters ko eh. So, parang inisip ko dati na malalampasan ko to. Ayokong ma-experience sa mga sisters ko to. It's good na nandito ako before pa sila lumipat dito na school. So, at least hindi na sila mabubuli kasi yung ate nila andito na. So, baka lang yung nasa isip ko dati, ang matatakot yung classmates nila kasi may ate yung mga sisters ko dito. You can't mess with my sisters. Ganon yung tag ko. And high standards, very wrong to. Hindi po ako high standards. Half Japanese. Sis, saan banda yung half Japanese? Ang laki ng mata ko. Ay, siguro yung mga Japanese kasi medyo malaki, tas parang sumisingkit dito. How I wish. Pero alam nyo ba dati, gustong-gusto ko ganito yung mata ko. Yung parang medyo singkit. Hindi po ako half Japanese. 100% Filipino po ako. Sabi dito, close ka sa fam mo. As in, close. Yes, guys. Sobrang close ko sa family ko. Especially ngayon na we are all in quarantine. Sobrang hindi ako masaya sa nangyayari ngayon. Pero alam mo yung mas pinipili kong tignan yung positive side na I get to spend time with my family, spend time with my sisters. I think nakikita niyo sa stories ko na lagi kami nagbabonding, we cook together, we do workouts together, we do random things together. Kinukulit ko yung mama ko, yung papa ko. Yes! At ito pa, sobrang overprotective ko sa pamilya ko. Alam mo yung tipong if you mess with them, talagang, ay nako, kung alam nyo lang. Alam mo yung parang yung feeling mo na gustong I would die for them. Parang ganon. Ganon ako, guys. Ay. So, there you go, guys. Ayun na yung mga assumptions about me. I hope na nag-enjoy kayo. But before we end this vlog, kung gusto nyo pong mag-join sa aming Facebook group, Malays, ilalagay ko po yung link down below.
You can send us a request para mag-join sa community na yon. And gusto ko lang talaga i-shoutout yung mga malay. Sobrang thank you po sa lahat ng support, sa laging pag-share ng mga videos ko, basta lahat ng mga ginagawa nyo guys. Hindi ko man kayo ma-replyan isa-isa. Lagi kong nababasa yung mga messages nyo sa group chat natin, sa Instagram, sa mga tag nyo, sa Twitter. Ayun, sobrang salamat po. Lagi niyong sinasabi sa akin na grabe yung impact ko sa buhay ninyo. Hindi nyo lang alam guys. Mas grabe yung impact niya sa buhay ko. Sobrang nabago niyo yung buhay ko. Sobra. Kaya, super thank you. Hindi to echo. Wala ako dito sa lugar na kung saan ako ngayon kung hindi dahil sa inyo. So, sobrang thank you at sana po hindi kayo magsawang sumuporta sa akin. Thank you guys so much! And guys, please let us not stop praying for this pandemic to be over. Ay, alam kong tayong lahat namimiss na natin ang outside world para tayong nasa loob ng bahay ni Kuya ngayon, yes. Pero, i-claim na natin na very soon matatapos na to guys. Huwag lang tayong matigas ang ulo. Let's all stay home and stay healthy, okay? Bye! See you in my next vlog!